Hi guys! Kumusta kayo? My name is Ria. Thank you for clicking this video and I hope you're having a good day. Sa video na ito ay magluluto tayo ng adobong baka. Noong niluto ko ito ay naparami ang rice na kinain ko. Kasi naman, masarap na masarap ang recipe na ito. I promise you. Alright, umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng soy sauce, brown sugar, freshly ground black pepper, bay leaves, cream cheese, tubig, vinegar, lemon juice, and karneng baka. Short ribs ang gamit ko. Pati na rin, kailangan natin ng garlic. Alright, so sa lista ng mga ingredients, check nyo lang ang description box below. Alright, so first natin gagawin ay kuha tayo ng pot, ilagay muna natin ang karne. Then, ilagay natin halos lahat ng ingredients except cream cheese. So, soy sauce, brown sugar, lemon juice, vinegar, pati na rin ang garlic, nakalimutan kong i-film, freshly ground black pepper, bay leaves, at saka tubig. Then, lulutuin natin ito. Lagyan natin ng cover. Lutuin natin on medium-high heat, pakuluan for about 45 minutes. So, while kumukulo yan, kumuha ako ng adobo sauce, inilagay ko sa cream cheese para matunaw muna siya bago ko siya i-add doon mismo sa adobo. Yan. So, i-add natin ito and then, i-mix lang natin. After ma-mix, lutuin pa natin, palambutin ang karne mga about an hour on medium-low heat naman. Or hanggang sa mag-reduce yung sauce. And this particular recipe, it really turned out good. Napakasarap, I promise you. And sana matry nyo ang recipe na ito. That's all for today. Thank you so much for watching and as always, take care!